gumagawa ng anong ano natin? Saan nga ito kinain natin? Ban... Ay, hindi. Pati yung tayo. Travel. Welcome to LA. Nandito tayo sa tourist destination na tinatawag nila na Lockman Lights. So yun yung Lockman Lights yun sa banda dyan. And, Lockman Lights right there, mga kasama. But may mga ticket yata. So ito po yung well-known na Lockman Light na sabi nila, yan. Yan, okay, sa bandang side. Makita natin. Ayan po, yan. Sa mga travel. Ito ang Lockman Light. Ito po yan sa That's so the day would get me down. yan, mga travel, ganda, di ba? Lockman Light. Si Bossing, kasi SKG. SKG. Sa gitna. travel. Dito kami, Lockman. Ayan. Ayan yung mga well-known na sinasabing Lockman. Po. Oh, di ba? Dapat apat tayo. Publicidad? Oo nga, wala yun. Hindi yung apat na may ano.
Nakahapon na itong ipon dito sa tenga ng hapon. Sa tenga ng rabbits. Ayan siya, oh. Ayan. Please like, subscribe, and follow to stay informed about new uploads. Thank you for watching.